issue nito ay misfire, hindi ma-detect ng computer. Gamitin natin ng mahiwagang tools natin at barya. Malalaman natin kung anong cylinder ang hindi nag-work. Hindi muna natin cylinder po working siya. Yan, working din. Working din. Yan, walang response. Walang response siya. Na-try ko nang pinalitan yung ko, nilagay ko dito, wala talagang response. Ang problema nito, posibleng wiring or yung computer niya, yung signal galing sa yung computer, wala. Yun. Walang response.